Welcome po ulit sa ating munting channel. Ito naman po si Uyi TV. May bago na naman tayong putay ngayong araw. Makikita nyo, kararating lang yan galing Sorsogon. Pinabili natin yan kay Pinsan Uyi. May shell pa yung dalawa para makita nyo kung anong itsura niyan. Diba? Yan. Ang kagandahan dito sa nabili ni Pinsan Uyi, malalaki yung tinga. Tawag dito sa amin ay baloko. Sa Tagalog naman, sa English pala, ito ay scallop. Ewan ko, Tagalog yun o English, basta yun na yun. Gargot po. Yan, ganyan na yung pagtanggal nyan. Yung unahin natin yung mga puti sa gilid. Yan, at kukusan ang bumuka yan. Kikita nyo naman, malalaki yung laman yan kasi pinapili talaga natin sa kanya yan. Diba? Ang paglilinis naman ito ay ganito. Yung tatanggalin natin yan, yung kinain niya. Ayan, tulad niya, makikita nyo yung parang lumot na yan. Ayan, yung pinakain niya. Tapos, yung naman, yung sa loob, yung itim na yan, yan yung tatanggalin natin kasi yung parang kinain niya na. Yung tunaw na sa loob ng kanyang katawan, yung kanyang laman, di ba? Kita niya. Ganyan lang yung pagtanggal niyan kasi pag sinabay mo yan sa magpukulay putik yung mo. Yung niluluto mo niyan. Diba? Ayun, tapos na tayo. Mag-isa naman tayo ng sibuyas, bawang, luya. Yan lang naman yung ingredients niyan, tsaka paminta. Naman tayo ibang halo dyan. Itutostin lang natin para bumango ng konti yung ating isa. Lagay na natin yung scallop. Diba? Ayan. Magtutubig yan. Maya-maya. Ayan, nagtubig na nga. Ayan, palambutin lang muna natin. Tsaka yung tubig na pala yan, hindi natin kailangan yan kasi medyo malako. Parang ata niya yan. Parang laway niya. Tatanggalin natin yan, hindi natin kailangan. Kasi maglalagay naman tayo ng gata. Ano pala to? Adobo sa gata, yung lulutuin natin. Yan, lagyan muna natin ng toyo. Yan, syempre. Tapos, pag medyo patuyo na, ganyan. Konting suka, kasi maglalagay naman tayo mamaya ng kalamansi. Sili, pagsama-samahin na natin. Pag medyo ganyan, lagyan natin yung yung gata. Diba? Hindi naman, sakit lang naman to, tsaka madali naman lutuin tong ganitong recipe natin. Kaso, masarap dito masarap talaga to. Kasi, yan, special delicacy ng Sorsogon. Diba? Ayan, patuyo na. Syempre, alam na yan. Saglit lang naman yung lutuin. Di ihain na natin yan. Para makakain na tayo. Diba? Ayun pala, yung kalamansi. Yan, itong maiwan. Yan, kalamansi. Yan yung pinakamasarap ng paasim dyan. Pag luto na natin ilalagay. Alright, so goods na yan. Yan, makikita nyo naman. So, paano? Hanggang sa muli po. At abangan nyo po ulit ang ating susunod na lulutuin. Kung meron.